Hindi nakuha ni Lola po. Okay, 1, 2. Sarap, no? Oh, dito ka. O, doon, spot ko ulit. Ang kulang ng tutuloy na isa. Hindi may problema kasi siya. Oh, sige, ha? Ha? Gano'n. Spinal cord. Doon ba yan, iniinday niyo? Ayos. Sarap daw. Ito isa. Sarap-sarap pero napakaluwa na siya. Ano ba yun, guys? Wala nang buto. Sige. Oh, yun ha? Oh. Oh, yun, no? Oh. Oh. Mano na yung mga tornilyo, gumana. Hindi, yan, oh. Hindi nag-ano, di ba? Tipasin mo, sige mo. Sige. Oh. Hindi na rin tumasakit eh. Oh, no. So, nag-improve, ha? Ha? Okay. Sipon pa lang, spray nyo. Sino sinisipon dito? Sprayin mo siya, ha? Spray kayo. Tingnan. Meron na po. Nag-spray kayo? Nakabili na po ako. Kailan pa? Nakalinggo. Nakakatulong. Emergency po kasi nahirapan ako. No, Ngayon okay na po. nakatulong ba yung spray? Opo. Okay nga magsabi. Oo. Ito, sige sa... Ano sabi nyo? Ano po, nagtumawag po ako dito kasi nahirapan akong huminga, ubo ako ng ubo, ang daming antibiotic, ang dami kong gamot. Then nakiusap ako dun sa call center nyo. Oo, Sabi ko, i-priority mo ako sa lala mo. Emergency. So, emergency, dinalhan ako 2 tsaka isang magnet. Ito ganun. nandito. Ganun. Ngayon wala na po, sawa na yun. Ito ba yan? Opo, ito, dala-dala ko lagi po. Ayun, ha? Huwag nyo na Ito ha? po. Ubus na nga po, kaya bibili ako ulit. Ayan, ha? Ito po, lagi kong dala-dala to. Tandaan nyo. Kaya po nagaganito. Very good, ha? Ang dami kaming naano yan, ha? Natulungan Maganda yan. po niyan, promise. Oo. Lalo ngayon, ha? Kung sa China, ang totoo ngayon, marami nang napupunong clinic sa Kubo, ha? Mangyayari sa atin yun. Ganun din sa China, ha? Kaya paghandaan nyo, dahil ang hirap, tamaan kayo Nobo, ma-hospital kayo. Kung may mahina pa puso nyo, may stroke kayo. Doon kaya may namamatay na matatanda, ha? Ang ubo, walang gamot. Pero, nagsisimula sa sipon, tama? Sipon muna. Pag napabayaan nyo, inabot ng 3 araw, 4, wala na, nasa loob na ng baga, magkakatagalan. Pero gagamitin nyo pa rin ito para hindi lumala. Pero kung sipon pa lang, matalas kayo, katulad ng ginawa nyo, Maganda nakarecord. rin po, Dok, sa tenga yan. Kasi ang sakit ng tenga ko dati. Kasi nakita ko dun sa okay din sa tenga. I-sprayan ko yung tenga ko kasi parang masakit, kumikirot. Ang ganda. Hindi lang kasi ito, ang dati pangalan nito, multipurpose spray, ha? Yung iba, alam nyo, kaya sa Las Vegas nagkaroon akong dealer sa Amerika. Yung mga nurse ng Pilipina, sabi ko dun sa dealer ko, ang dealer ko nasa may Quezon City, bakit pa nadala mo sa Las Vegas? May dealer tayo ron. Bakit? Lumakas. Di ba lakas ang COVID? Hindi. Alam mo kung saan? UTI. Ang dealer daw yun, nurse. Nagkaroon ng UTI, kung ano na ininom, ito in-spray sa puwerta. Ayun na isa, kaya doon sila ay maraming nurse, malaking ospital. Ayan, kaya hindi lang yung sinabi sa tenga, kaya dinugtong ko na, ha? Ito, alam nyo kung ano yung laman nito? Kung ano yung ginagamit ng ating katawan, sa loob ng ating katawan na pamatay sa virus at bakterya panlaban. Ano yun? Zinc at ano pa? H2O2. Pero wala naman po akong ubo, wala akong ubo. Umina kasi parang nahihilo lang ako. Hindi. Sa pag-therapy tayo, yung hilo-hilo, makatutulungan kayo sa therapy. Ibig sabihin nun, may problema yung dugo nyo, yung oxygen, ha? Nakakaano. Mahina ba kayo minom tubig?
Medyo... Mahina. O, dadamihan nyo ha. Tapos magte-therapy kayo ha. Okay, mababawasan na. Yung karanasan ko dito sa magnet na to, pero bago ko naalala to, galing na kami dito noon eh. Diba, nagpaano na kami. Oo, nagano na. So, gumanda pa ganun, pati yung likod ko, yung sa likod ko, hanggang ganun, wala na eh. Hindi, wala. Ayos na siya. So, ito lang ngayon, bibiyahin na kami ng Mindanao. Yung aeroplano, habang umakyat yan, may pressure yan. Nahirapan ako huminga. Naranasan niyo ba yung pag huminga, parang may tumutusok sa... Sa akin, lumalala siya ng lumalala. Hindi na ako nagpalata sa magulang ko. Parang kumukulo, parang may gumagano habang huminga ako. Medyo matagal, pinabayaan ko lang kasi minsan nawawala, di ba? Hindi, lolang lumalala. Sabi ko, naalala ko yung dugo. Malapot siguro dugo ko. yun, dumapot, diba? Eh, nandito na sa akin yung bagong ganyan. Kinuha ko magnet. Pag nagpatapat ko siguro 2 to 3 seconds. Ang luwag ng hininga ko, sabi ko, grabe to. Naalala ko lang sa salamat talaga sa kamay talaga. The best.